Good weather. Tulong po kami nila kahit sitting body lang po. Magpapatuloy na lang kami kinabahan ng kumpan. Barangay, tutulong ha. Kaya ko tulungan eh. Barangay, bro, para sa'yo. Kaya ko to ha. Kaya ko to. Kaya niya ba? Halika, dito tayo. Hoy, malaki yung utang loob ko kay bro dahil sa ginawa niya para sa pamilya ko. Usa-usaon man pagsulti tayo ngadto ng mga tao sa paagi ng mga talo sa iwan o tinalo sama kang Jesus kay siyaray dalampan mangit-ngit ba ang agianan mo si wala ko niya. Dili guys, so dili guys. Wala, dili kami. Good night. This is Ganap sa Bagyong Inday. Naglanggam.